What's up guys? Biyahe kami. Uwi kami ang Tipolo. Continuation ng aking birthday. Saan ko sa papa, dalawa lang kami. Susundo muna namin sa Fairview. Sundin ko yung mga mga tito ko, tsaka tita ko, pinsan. Yan. Biyahe muna kami. Iyo! Umaga ka lang. Hello! Teammate, may teammate. Yup. Her birthday to me. Oh, umaga pa lang guys. Punta na ako ng palengke. Ayusin ko lang. Celebrate birthday. Yeah, let's go! Punta na para may panghanda tayo mamaya. Kahit konti lang. Kasi uwi ako mamaya. Ay, bukas pala ako uwi. Celebrate ako mamaya. Uwi ako bukas. What's up guys? Dahil birthday ko, meron akong cake. Meron ako cake mula kay Marvin Rilio. So, kukunin na natin muna yung cake. Tara guys, kunin natin yung cake. Bigyan ako ng cake eh. So, pupuntahan ko lang. Ha? So guys, nakuha na natin yung cake natin from Marvin Rilio. Tingnan natin guys. Yeah. Yan. Yan, sarap yan. Thank you, Congressman Marvin Rilio, tsaka Amy Rilio, Councilor. Yan po. Maraming salamat sa cake sa aking pa-birthday. Six and a half hours later. The center, the core, right to our heads. Let the light disseminate to our center, right to our heads. Hypocrisy is a part of the cycle. We got the glory of the tribulation. We can dwell another new world. Family of my own, where dreams are not deserted. Don't you defy it. A few moments later. What's up guys? Happy birthday sa akin. Tapos, celebrate ako. Salamat sa cake. Umaga ka lang. Hello! Video. Pero nakaano na ako ng video. Ay, ayaw na pakita. Pero ayun, tuloy ko lang. Tuloy ko lang. Hindi naman lahat ng tuloy na. Teammate, may teammate. Rilio. Sabi mo kaya. Ever. Matik yan. Video. Adik yan. Adik ako. Ilawi na. Uli na bukas na. Ever yun, yung nagadik. Presyo ito ah. Basketball. Rilio, baliga ka sa lugar namin. Makabayan, Kamuning. Baler. No, Baler. Tana. Hindi ko request yun. Happy birthday. Thank you sa gift mo ng cake. 2,000 years later. What's up guys? Biyahe kami. Uwi kami ang Tipolo. Continuation ng aking birthday. Saan ko sa papa, dalawa lang kami. Susundo muna namin sa Fairview. Sundin ko yung mga mga tito ko, tsaka tita ko, pinsan. Yan. Biyahe muna kami. Iyo! Kabila ng lahat.
So what's up guys, dito na kami sa Fairview. Park lang kami tapos sunduin ko na. Tulog ata mga tao eh. Diba? Dito ako na pumunta. Asa Jaja? Ah. Tulog pa Jaja. Tulog po. Ay, gumising na. Gumising na Jaja. Tama ikaw? Ha? Job, dito na kami. Sinundo ko na sila. Ano yan, Kang? Dadalhin mo? Doon namin sakyan ulit para makabiyahe. Alis. Uy! Alis na kami. Si J-Boy na doon ha? Bahay. Mamotor yun. Diyan nga. Bye, alis na kami. Biyahe na kami ulit ng Antipolo. Ewan mo kami, kita iyo. Wala na Nash. Alis na kami. Dito na kami sa Antipolo. Nang sa bahay. Hop, hop. Saan? Mamaya pa yun. What's up? Ikot kami ikot. Come on guys. Init eh. Init. Welcome sa ano? Welcome sa ano? Bundok. Ay, mangga. Puno. I-TikTok kami. Hindi tayo sa may ano.
ano, mag-may airplane. Hello, Tito. Hello, Tito Daddy. Hello. Hello, Hello, Ay, Ate Kay. Kami sa damo-damo. Dahil simbahan. Saan tayo ano? Dito. Lakad kami. Ikot-ikot lang kami. Ikot-ikot lang. May alimango kaya dito? Kahit sa inyo. Hindi ko nga alam kung meron eh. Ginagawa mo? Baliktad, kuya! Sa baba. Usapang ano to, ano, presidente. Ang alam ko, mananalo sa bayan. Ba't na naman Toto? Malakas sa Itbulaga. Siyempre, Itbulaga yun eh. Dalawagan yun, sabay yun sabay. Malakas ko na kuniwala. Dalawagan yun. Malakas sa harap. Alam mo ba, Sarah? Sarah all. Dalawagan yun sumabay sabay. Ay, nanalo yung pag-oto. Marami na kami guys. Alam mo, tatanungin kita. The next morning. What's up guys? Good morning. Dito pa rin kami sa Antipolo. Bahay. May uwi na kami Manila. Yeah. Tulog pa sila eh. Tayo sa ano, rooftop. Ay, ganda, bundok. Guys, kuha ang mangga. Ikot ulit kami. Exercise. Di ba dito ako pinicturan? Ay, doon. Doon yan, di ba? Tapos galaw-galaw. Sina? Kuya. Dito? Oo nga, ano. Kasi may dumo-dumo na eh. Ulitin natin yun, Kang. Ganda ng lugar, oh. Pwede palitan kahit hindi dito. Bakit yan? Hindi. Walang switch? Kailangan pag nakapost na. Ay, Basta, mama. bakit? Oh, ganda, bundok. Daming saging. Oh, basa. Galing ah. Hop. Hop. Mga ka din. Dito, balik, balik. Balik pa ganun. Oh. Hop, o doon na. Oh. Yan.
Bundok ko. What's up guys? Nalakad-lakad kami. Walk trip. Hello. Hello, vlog. Welcome to my life. First time ko lang mag-vlog. That's crazy. Day 2. Mangga kung may sila na. Yung ano, yung road, dapat letter R, under. Contraction. Ayan po, wrong mistake. Oh! Saan? Kending mo. Saan? So guys, ayan ang makopa. Dami oh. Sa puno nila oh, makopa. Sarap yan, kinakain yan. Umikot-ikot lang kami. Di yan, kayo matakot. Ay. Kayo matakot. Tawag din papansinin. Oh. So yun, pauwi na kami. Kang Quezon City, galing Antipolo. Yang! Kita kids. Nakauwi na kami. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye vlog.